Ito po yung halaman na to guys. Ito. Ayan. Yan po yung halaman na yan. Isa ito kasi ano guys, mabisang gamot talaga guys sa ugahip ng mga baby ninyo. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, nandito po kami sa kabilang barangay at kukuha po kami ng gamot sa ugahip ni Bibi Ivan. Kasi nagkaroon po kasi siya ng ugahip at kailangan namin gamutin sa pamamagitan ng herbal na ito. Itong herbal na ito guys, itong daw na to is isa po itong mabisang gamot para sa ugahip ng mga baby. Kaya guys, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung anong klaseng dahon yun at anong klaseng halaman yun para malaman nyo kung anong klase talaga yung halaman na yun. Kaya guys, nandito na po kami, malapit na po kami. Babalikan ko po kayo guys maya maya pag nandun na kami. Bye! Ayan po guys, oh, ayan, ang ganda po ng background dito guys, ayan. Ang ganda ng tanawin guys, oh, ang ganda ng view. Ayan, ang ganda ng langit ngayon ah. Hindi po masyadong malakas ang init kasi may bagyo po kami dito. Ayan. Wow! Ayan pong driver ko. Ayan, nakamask ko yan. Guys, nandito na po kami at yan guys, nandito na po kami guys. Bababa lang po ako guys ha, at ipapakita ko po sa inyo kung ano yun. Wait lang, bababa lang po ako. Ayan guys, nandito na po ako. Ayan po, kalsada po yan guys. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo guys ha. Ito po yung halaman na to guys. Ito. Ayan, yan po yung halaman na yan. Ganyan lang po siya kalaki guys, oh. Ayan. Ayan, ganyan lang po siya kalaki. Hindi po talaga siya ano, katulad ng mga kahoy. Ganyan, kumuha lang po kayo guys. Isa ito kasi ano guys, mabisang gamot talaga guys sa ugahip ng mga baby ninyo. Hindi na kasi kailangan natin dalhin pa sila ng doktor pag magkakaroon sila ng ugahip guys, kasi ano, kaya naman gamutin ng dahon na to guys. Ang pangalan pala ng dahon na to guys is handamay. Sa amin, handamay to ang pangalan. Hindi ko alam kung sa iba anong pangalan to. Basta sa amin handamay to guys. Madali lang talagang tumuyo ang ano, sugat ng baby ninyo dito guys. Kuha lang kayo guys, damihan ko na to guys kasi hindi kami basta-basta ano lumabas. Naka-ECQ kasi kami ngayon guys, kaya kailangan ko tong damihan. Okay, balikan ko kayo mamaya guys ha, kung tapos na akong nanguha dito. Ito na po yung dahon guys. Dinamihan ko na siya para pang 3 araw na to ni Bibi Ivan guys. Kasi hindi kami basta-basta lumabas. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh, ang dami. Dinamihan ko na talaga kasi nung una kasing araw guys, nung nagkaroon siya ng ugahip guys, sobrang malalaki at may tumutubo yung na mga butlig-butlig na mga maliliit. At saka hindi namin kasi nalalaman na ugahip na pala yun, kaya dumadami. Ipapakita ko po sa inyo guys mamaya po. Nung unang sugat ni Bibi Ivan at ngayon na. Pang ano na namin to guys, pang 4 na araw na ba de? 4 days na namin tong pinahiran si Bibi Ivan sa dahon na to, kaya medyo gumaling na po yung sugat niya.
hindi naman sila nito ano guys, nilalagnat. Wala naman silang karamdaman. May ano lang talaga guys, may sugat ng taga. At saka yung sugat na yun, dadami kasi yun. Kaya kailangan nating agapan sa pamamagitan ng dahon na ito. Yan. Itong magaling na gamot guys para sa ugahit talaga. Sobrang mabisa. Kaya guys, babalikan ko na kayo mamaya kasi malapit na kami sa bahay. So guys, ayan po yung ugahit na ni Bibi Ivan ngayon guys. Ayan. Ayan, gumagaling na po siya guys. Hindi po siya katulad nung una. Ayan guys, dalawa po siya. Ayan, gumagaling na talaga siya. Pakita ko po yun guys. Yung unang ni Bibi Ivan, ugahit yun. Diyan, ilagay ko yan dyan. Tapos guys, ganito po yan guys. Galing po kayo sa mataas na number. Ayan, nilista ko po dito guys. Una yung pahid guys is 21, 19, 17, 11, 7 at 3. Yun ang gagawin nyo guys. Bali ano to, for 6 days mo yung pahiran ng dahon na ito guys. Ayan po si Bibi Ivan guys. Oh, parang walang nangyari yung bibi ko na yan. Ayan, so guys, ngayon papakita ko na sa inyo guys kung paano ko po siya pahiran. Pag ganito lang po yung pahid niya guys ha. Pag ganyan. Ito paharap. Ipahid nyo lang po siya at saka patalikod. Ganyan. Tapos isa naman, kumuha po kayo ng isang dahon, ganyan, paharap at patalikod lang yung pahid niya. At saka guys, huwag nyo pong hugasan yung dahon guys ha. Pagpagin nyo na lang po siya sa alikabok kasi ito kasi yung pinakamabisa guys kapag hindi po siya hinuhugasan. Ayan. Hindi po siya dapat hinuhugasan guys. Pahiran nyo lang siya guys hanggang matapos nyo po lahat ng dahon. 11 po ito na dahon guys. Alam nyo guys, isa ito talagang mabisang gamot sa ugahit ng mga bata guys. Itong dahon na to. Ang dahon na to guys is tinatawag namin sa Bisaya is handamay. O diba? Pangalan pa lang niya, dinadamayan ka na niya. O ayan. Ito guys, pang last na to. Tapos, pagkatapos nyo po siyang ipahid na lahat guys. Ganyan. Itupin nyo lang po siya guys ng pagganito. Ganito yung pagtupin nyo. Tapos ikikip nyo lang to guys hanggang mag-dry na po siya. At saka kung may dirty kitchen po kayo, doon nyo po to isabit sa may dirty kitchen. Yung nagagamit talaga ng kahoy ng pangsaingla para mausukan po siya. Pero wala kami ditong dirty kitchen. So ikikip ko na lang to guys hanggang mag-dry po siya. Tapos pag mag-dry na siya, tsaka ko na siya itatapon. Ganito lang guys. Sobrang dali lang talaga guys. Dati kasi guys, yan, ganyan. Yung picture na yan guys, ilagay ko. Sobra talagang lala guys. Tapos dumami na siya guys. Ito guys, sobra na po siyang lumaki. Ayan. Pag hindi ko yan naagapan sa dahon ng handamay guys, yung ugahit niya, lalaki ito. Ayan. Papunta sana yung sa malaki. Pero ngayon guys, ayan oh. Ayan, malapit na talaga siyang gumaling. Ayan. Actually, gumaling na talaga siya. Hindi na talaga siya, nagsusugat pa. Hindi na natagdagan yung sugat niya simula nung pinapahiran ko siya ng handamay. Ayan. Ayan po yung baby ko. Gumaling na po ang Bibi Ivan kasi. Hi! Ayan guys, sobrang dali lang po talaga niyang gawin guys. At saka, hindi naman po sila talaga, guys, nilalagnat. Wala naman talaga silang sintomas na may sakit talaga sila. Talagang sugat lang talaga ang meron nila. At saka dadami kasi yon pag hindi nyo po siya naagapan ng ganito. Itong dahon na to guys, ipapakita ko po sa inyo palaha ito. Yan po yung dahon niya guys. Medyo po to siya guys, hairy. Ayan. Ito kasi yung makakatulong niya guys. Medyo rough kasi ito na dahon guys. Ito naman yung likuran niya guys. Oh. Alam ko madaming nakakilala nito guys. So, pag guys, pag may ugahit talaga yung anak nyo, ito yung kunin nyo na dahon. Ito kasi yung mabisang dahon talaga guys para sa ugahit. Yan kasi yung guys, mabisa talaga para sa ugahit. Nayayay ikaw? Nayayay ang bibi ko. Kaya guys, dun lang po tayo nagtatapos guys ha, kasi sobrang dali lang po talaga yung gawin guys. At saka, pang na namin to guys, pang ilang araw na ba kami? Pang 4 na araw na, may 2 araw pa kami, 7 at 3, 7 pieces na ganitong dahon. At saka, ang pang last is
3 pieces na dahon na lang yung ipahig nyo sa bibi ninyo. Ayan. Ang lagay ko na lang po guys sa description box kung ilan yung dahon na gamitin nyo simula nung una hanggang matapos po kayo. Para malaman nyo po at ipapakita ko din sa inyo kung ano yung klaseng dahon na at halaman na to. Ito. Ayan. Kaya guys, thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button guys para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. Ayan lang po guys. Thank you so much. Bye!